Hello guys and welcome to my channel. Ngayon po ay sa soundcheck natin ng JBL Pulse 3. So tara na, samahan niyo ulit ako. So guys, i-unbox muna natin itong Pulse 3. Ito yung makikita natin sa loob. Nandito yung JBL Connect. Makikita mo dito at malalaman mo kung paano mo siya i-operate through cellphone. So ayan, nandyan siya. Tapos nandito rin sa loob yung manual. Siyempre, nandito yan. Kasama rin dito sa loob yung adapter, iba't ibang klase ng saksakan, depende sa lugar kung nasaan ka. Ito yung adapter. Yan. Ito na yung pinaka speaker natin, JBL Pulse 3. Tapos sa likod niyan, nandun mo makikita yung on and off, Bluetooth, JBL Connect, volume, saka yung lights niya, yung control niya sa lights. So mabibili na natin ng JBL dito sa Pinas, 10,995. So ngayon naman sa sound test na natin ang JBL Pulse 3. So ayun guys, para sa akin one of the best outdoor Bluetooth speaker siya. LED display, sound quality the best. Sana nakatulong tong vlog ko para makapag-decide kayo sa pagbili. Hanggang sa muli, just like and subscribe to my channel. Bye!